Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Victory Uptown Market sa Tarlac City, ipinasara ng DNR-EMB. Mga stall owners at vendors, bibigyan ng pwesto ng LGU. 9 na pamilya sa City of San Fernando, Pampanga, nananawagan ng tulong matapos masunugan. Ilang survivors ng Ondoy landslide sa Arayat, hindi na bumalik sa dating tirahan. Bagong Vice Mayor ng Marilao, Bulacan, nanumpa na sa pwesto. At 102-year-old Lola sa Lubao, kinilala bilang pinakamatandang nabubuhay na kabalen. Magandang gabi ka rin ngayon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Handa na raw ang relokasyon ng higit 1,000 stall owners at vendors na apektado po sa pagpapasara ng Victory Uptown Market sa Tarlac City na nasa pangangasiwa ng kumpanyang Paliparan Central Market Corporation. Ayon kay Nina Taniedo, City Economic Enterprise Management Head ng LGU, nagpapatuloy ang registration at assessment sa mga lehitimong market vendor ng palengke. Ayon sa Tarlac City Government, magkakaroon ng raffle sa mga bukas na pwesto upang maging patas ang magiging lokasyon ng mga vendor sa bagong gawang palengke. Ang pagpapasara sa Uptown Market ay nag-ugat sa cease and desist order ng DNR Environmental Management Bureau. Makaraang lumabag ito sa environmental law sa wastewater management nito. Kaugnay po na balitang yan, makakasama natin live si Paulo G. Santos. Paulo, kumusta ba ang sitwasyon nitong ating mga vendors matapos nga ipag-utos itong pagpapasara sa palengke? Ating dyan, karamihan dito sa ating nakita dito sa mga store owner ay talagang nabulaga habang yung ilan naman pamilyar na dito sa nagiging takbo nitong problema pinakikitunguhan nitong nasa management ating Jen. At umaga nga nitong Webes nang isilbi itong cease and desist order ng Pollution Adjudication Board ng mga tauhan ng Environment Management Bureau ng DENR ating Jen. At dito ipinapakita itong kopya ng resolution o yung order na ito'y naibaba pa ating Jen noong August 25, 2022. Ibinabase ang resolution nito sa resulta ng inspection ng DNR-ENB Region 3 na nitong April 21, 2022 na pinasarhan yung linya ng wastewater canal at ito'y muling binuksan na umaagos naman ito ating Jen dito sa river system ng lungsod. Yun yung gustong ipasagot dito sa pamunuan ng naturang public market ating Jen. Sa 5 requirements ng PAB o itong Pollution Adjudication Board para sa apelan na temporary lifting order ng CDO o itong cease and desist order, bigo ang Paliparan Central Market Corporation sa pagpapakita ng konkretong plano sa pagtatalaga ng wastewater facility system at pagbabayad ng surety bond ating Jen na nagkakahalaga naman ng higit 600,000 piso. Depensa ng kumpanya na itong kanilang third party na contractor, itong Pilot X Engineering Services, nakapag-install naman daw sila ng modular sewage treatment system at ipinakita pa nga dito sa CLTV News Team ating Jen kung papaano yung kanilang waterways treatment plant. Pero hindi nga ito pasado dito sa DNR-EMB ating Jen dahil napakaliit ng pasilidad para naman dun sa laki nitong palengke. Nasa 3 hektarya ating Jen itong pinag-uusapan nating palengke. Kaya dito sa ilang mga mamimili, mga market vendor ay talagang palaisipan sa kanila kung paano yung pag-transfer dahil immediate itong pagpapatupad ng cease and desist order ating Jen. Bago tayo tumungo, Paulo, dun sa magiging epekto naman nito sa mga mamimili at sa mga vendors muna,
Ito kasing itong wastewater management, itong poor wastewater management na ito na bagsak no itong pampublikong palengke. Gaano ba ka importante Paulo no to the point na isasara itong palengke na ito, napakalaki sabi mo nga no, nasa 3 hektarya yung laki nung palengke. So ibig sabihin, talagang marami din yung mga vendors diyan, marami ang maapektuhan. At din dyan, pagka pinag-uusapan itong Environmental Protection Law, at itong pinag-uusapan natin na Clean Water Act, kailangan talagang lahat nitong mga public facilities, kabilang na dyan yung palengke, meron dapat sewage treatment plant o water waste management. So, hindi dapat makompromiso yung kalikasan, lalong-lalo na ating dyan, ang wastewater na nakita ho raw dito sa public market, itong uptown public market, ay talagang umaagos. No? Makikita mo naman natin dyan, ayan, no? Yung kanal na yung tubig dyan galing dito sa wet market at sineselyuhan nila, binigyan nila ng semento para hindi na umagos pa. So kung ang tanong mo sa akin natin dyan, gaano ba kahalaga talaga yung pinag-uusapan natin na wastewater o paano ito maaawat dito sa pagpasok dito sa mga dinadaluyan ng tubig mula sa creek hanggang sa river system. Yan nga ang kanilang pamamaraan. Isara na yung kanal. Ngayon, kung sakaling isinara ang kanal, ang tanong, paano pa mag-ooperate yung wet market kung sakaling nakastock yung wastewater at wala nang daluyan ito? Correct. All right. Ito namang mga apektadong vendors, Paulo, immediate no itong pagpapatupad, itong pagpapasara ng palengke. Paano ba ang magiging sitwasyon itong mga vendors na ito kapag lumipat sila? Kasi may proseso din na gagawin, ano, sabi nga natin sa report kanina, ongoing pa yung application at sinasala pa no yung mga lehitimong market vendors. Paano yung magiging proseso, gaano katagal? Kasi naman ito ay naitanong ko dahil may epekto din kasi ito, Paolo, no, sa mga consumers din. Tama ka dyan, Anding Jen. Pero ang binabanggit nga ni Mina Taniedo, ang Chief ng City Economic Enterprise Management, bago pa mangyari itong pagbaba ng cease and desist order, kasi way back 2020 pa itong issue ng water waste management nitong naturang palengke ating Jen. At in-anticipate na nila. So, meron na hong isang pasilidad o itong bagong palengke na maituturing ating dyan na andito rin naman sa jurisdiction ng Barangay Mabini. Hindi yan kalayuan dyan sa mismong palengke na ipapasara o itong uptown market, Victory Uptown Market. So, dito sa sistema naman ng relokasyon at pagkuha nitong mga stall owner mula dito sa pinasarang palengke, prioridad daw nitong lokal na pamahalaan yung mga lehitimo munang negosyante ng Tarlac. So meron na silang initial na 800 na market vendor na nakapagpalista. So this coming Sunday, October 16 ating Jen, inaasahan naman na maita-transfer sila, voluntaryong pagtungo dito naman sa bagong relokasyon. May target date ba sila, Paolo, kung kailan din officially makakapagsimula doon sa bago naman nilang lilipatan? Tentative natin dyan, pagkalipat, magiging operational daw ito dahil gusto rin naman itong lokal na pamahalaan na maging pamilyar yung mga mamimili. At sa usapin ng pasilidad sa bagong palengke, mas malawak itong parking space, gayon na rin itong mga itinalaga nilang kung maipapakita natin mamaya yung mukha nito ating Jen. Higit na mas malawak ito at talagang pinaghandaan nitong lokal na pamahalaan kung saan magtutungo, lalo-lalo na yung tubig na pinag-uusapan natin. Gusto nilang maprotektahan talaga yung kalikasan. Sinasabi nga nila ating Jen na itong mga pasilidad
nag-e-exist yan, yung mga business establishment, kailangan masuri talaga kung saan magtutungo yung wastewater nila ating dyan dahil mahirap ma-revive yung mga daluyan ng tubig, lalo-lalo na pagka pumunta na dyan sa kailugan ng Tarlac ating dyan. Paolo, ano naman ang naging reaksyon ng mga vendors? Sila ba ay pabor dito sa ginawang pagpapasara? Although mukhang wala naman na din silang choice dahil meron ng kautusan at may nilabag nga yung kanilang old market, kaya kailangan nilang lumipat. At itong sistema na gagawin na magpaparaffle daw sila para mabigyan ng pwesto yung mga vendors na nalilipat. Anong reaction nila dito? At dyan, ang problema nga lang dito sa mga market vendor, ang binabanggit sa panig nitong lokal na pamahalaan, wala daw talagang lehitimong organisasyon na kumakatawan dito sa mga vendor. Kaya per leader lang yung kanilang nakakausap. Kaya layunin nitong LGU maorganisa ng maayos. Magkaroon ng kooperatiba itong mga vendor kapag nagkakaroon ng issue sa loob ng palengke at nagsasaayos ng ilang mga batas na ipinatutupad, siya nawa mai-organisa ng maayos at kung meron daw kooperatiba. Sa initial ngayon na pagkuha natin ng pulso dun sa loob, merong pabor ating Jen at meron naman naninibago pa dito sa kanilang bagong lilipatan dahil ang issue dito yung maging pamilyar yung kanilang mga suki dito sa bagong lokasyon. All right. Before I let you go, meron bang paalala or reminders yung LGU at yung mga nagtitinda dyan dun sa lugar na yan? Paolo, hanggang kailan sila mananatili? Ating Jen, ang abiso lang nitong City Economic Enterprise Management, yun hong pakikipag-coordinate sa LGU para kaagad na malista ang kanilang pangalan at voluntary sana yung paglipat para at least ma-priority kaagad itong kanilang mga pangalan at sakaling umabot dun sa raffle talagang makaposisyon sila dun sa nais nilang gustong pwesto. Pero tinitiyak daw nitong lokal na pamahalaan nating Jen na itong pagsara ng Victory Upper Town or Uptown Market ay magiging maayos at yung pakikipagdialogo, although meron ng pending ating Jen na kaso diyan sa DENR sa issue ng environmental laws, sana raw makipag-coordinate na maayos lang itong mga stakeholder ng naturang palengke para hindi maging problemado din yung lokal na ekonomiya dito sa Tarlac City. Alright, maraming salamat sa iyong ulat, Paolo G. Santos. Dumako po tayo sa ibang balita. 9 na pamilya ngayon sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ang nananawagan sa mga kababayan nating may mabubuting puso matapos pumasunugan. Alas 4:30 ng hapon itong Miyerkules, October 12, nang lamunin ng apoy ang kanilang mga bahay sa Mans Gold, Barangay Santa Lucia. Batay po sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, 5 bahay na gawa sa kahoy ang tinupok ng apoy. Gamit ang 4 na fire truck, dali-daling rumisponde ang mga bumbero matapos matanggap ang tawag. 5:30 ng hapon, idineklarang fire under control at matapos ang 7 minuto ay idineklara na itong fire out. Wala naman pong nasaktan sa insidente, ngunit aabot sa humigit kumulang 250,000 pesos ang halaga ng pinsala na idinulot ng sunog. Pansamantalang nanunuluyan sa evacuation center sa Pampanga High School ang mga nasunugan. Ilang mga opisyal naman ng syudad ang bumisita sa naturang evacuation center upang mag-abot ng tulong sa mga biktima ng sunog. Patuloy naman na nananawagan ng mga nasunugan ng karagdagang tulong dahil wala silang naisalbang mga gamit. Wala na po kami nagawa. Lusaw na po yun Yun na namin yung mga gamit namin, may sasalba. Mahirap po. Sobra. Wala ka man pong damit na binibigyan ka lang po ng mga kaibigan mo. Wala na po kami nagawa. Humingi po kami ng konti tulong po sa gustong tumulong po sa amin para po mabalik namin yung bahay namin na natupo para po may bahay po kaming
uuwian po. Kasi po ngayon nasa ano lang po kami sa evacuation center po kami. Nanumpa na bilang Vice Mayor ng Marilao, Bulacan si Konsehal Bob de la Cruz, Huwebes, October 13. Pinangunahan po ni Governor Daniel Fernando ang panunumpa ni de la Cruz na isinagawa sa Bulacan Provincial Capital. Si de la Cruz ay naging miyembro ng Sangguniang Bayan ng Marilao mula 2010 hanggang kasalukuyan bago maupo bilang pangalawang punong bayan. Samantala, bagamat wala pang eksaktong petsa, nakatakda namang umupo bilang alkalde ng Marilao si Vice Mayor Henry Lutao. Papalitan ni Lutao ang yumaong alkalde ng bayan na si Mayor Ricardo Silvestre. Matatandaan nito October 9 nang masawi si Silvestre dahil sa isang road crash sa Clark, Pampanga. Ayon po sa batas, oras na mabakante ang pwesto ng alkalde ay mauupo ang vice-alkalde bilang punong bayan, habang itatalaga naman bilang Vice Mayor ang konsehal na may pinakamataas na boto noong eleksyon. Itaas po ang iyong kanang kamay at ikitak po niyo, sumunod sa akin sasabihin, Ako si bakit yung pangalan? June Bob J. De La Cruz, Naitalaga sa katungkulan bilang naitalaga sa katungkulan bilang bakit yung katungkulan? katungkulan bilang Vice Mayor. pangalawang punong bayan Ay taimtim na nanunumpa ay taimtim na nanunumpa na aking tataguyod at itatanggol na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas ang saligang batas ng Pilipinas na aking mananalig at tatalima na ako'y mananalig at tatalima sa mga tinatagubilin nito. sa mga tinatagubilin nito. Susundin ko ang mga batas Susundin ko ang mga batas at mga kautusang pinaiiral at mga kautusang ng pinaiiral mga sadyang at tinakdang nagkapangyarihan ng Republika ng Pilipinas ng mga sadyang itinakda na may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas at kusa at buong laya kung babalikatin. at kusa at buong laya kung Ang babalikatin pananagutang ito ang pananagutang ito nang walang pasubali nang walang pasubali o hamangaring umiwas. o hangaring umiwas. Kasya nawa ko ng Diyos. Kasi nawa ako ng Diyos. Congratulations. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nauunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nauunang balita, nilagda na ni Pangulong Marcos Jr. nitong October 10 ang Republic Act 11935 na nagpapaliban po sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE na nakatakda sana ngayong Desyembre. Sa ilalim ng batas, ang susunod na botohan ay magaganap na sa huling Lunes ng October 2023 at pagkatapos ito ay idaraos na ang BSKE kada 3 taon. Bunsod dito, ang mga kasalukuyang barangay at SK officials ay mananatili po sa kanilang pwesto maliban na lamang kung sila ay matatanggal o masususpende sa anumang dahilan. Ito na ika-4 na pagkakataon mula noong 2016 na ipinagpaliban ang barangay elections. Ang unang 3 beses ay nasa ilalim po ng Administrasyong Duterte. Samantala, ayon sa Commission on Elections sa COMELEC, wala manang dapat alalahanin ang publiko dahil ang mga election paraphernalia tulad ng mga official ballot at iba pang gamit ay mananatili sa kanilang warehouse. Mahigpit umano itong babantayan at sisiguraduhing ligtas hanggang sa October 2023 BSKE. Balak din umanong ipagpatuloy ng COMELEC ang voters registration hanggang sa huling linggo ng Nobyembre o sa unang linggo ng Desyembre para mas tumaas pa ang bilang ng mga botante. Dito po sa Central Luzon, inaasahan umanong maglabas ng anunsyo ang pamunuan ng COMELEC Region 3 kaugnay sa adjustment ng calendar of activities. Ayon kay Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3, puspusan ng kanilang paghahanda para matiyak umano na sapat ang bilang ng mga voting precinct
alokasyon ng ballot boxes at electoral board sakaling lumobo o madagdagan ang mga magpaparehistro. Magkakaroon din umano ng pagbabago sa kanilang sistema para mas maging maginhawa ang registration process sa mga nais bumoto sa susunod na taon. Hindi na matutuloy, magkakaroon tayo ng nullification calendar of activities natin at magbibigay ng ating pamunuan ng panibagong period kung saan magtutuloy-tuloy ang voter registration natin. Ngayon, ang aming pamunuan ay mag-purchase ng mas maraming equipment para hindi na po mauli yung mahabang pilahan. Mga innovations na rin na ang NBank ay iniisip para mas registrant-friendly yung ating sistema ng pagpaparehistro. So maging napaka-komportable na yung registration process natin. So antayin lang natin yung kaukulan ng mga resolutions na magpapabuti yung proseso ng ating voter registration. Just Sa kaugnay po na balita, tinuligsan ng Kabataan Party List ang pagpapaliban sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Sa isang pahayag, binanggit ng grupo na ang pagpapaliban sa halalan ay salungat umano sa tapat at mabuting pamamahala ng gobyerno na matagal nang nais makamit ng kabataang Pilipino. Pagsikil din umano ito sa karapatan ng mga kabataan na lumahok sa halalan at piliin ang tunay na makapaglilingkod sa kanilang hanay. Ayon pa sa grupo, pahabain na naman ng postponement ang termino ng kasalukuyang local officials na dapat sanay magtatapos na sa darating na Desyembre. Anila, overworked, understaffed at undercompensated umano sa ngayon ang mga SK matapos na ilang beses mapahaba ang kanilang termino sa gitna ng COVID-19. Sa pinakuling datos ng COMELEC, lumalabas na nasa 34,000 na posisyon sa SK ang bakante sa 11,566 na barangay sa buong bansa mula pa noong 2018 hanggang sa kasalukuyan. Ilan sa mga survivors ng landslide dulot po ng Bagyong Ondoy sa Arayat, Pampanga ang wala na umanong balak magbalik sa dating lugar na kanilang tinitirhan. Bagamat higit na maliit ang kanilang tinitirhang bunkhouses, ngayon kumpara po sa malawak na lupa, sa paanan ng bundok, malayo naman daw sila sa panganib. Samantala, mayroon naman umanong iba na ibinentang bunkhouse na pinaglipatan sa kanila. May eksklusibong report si Jana Lumbang, Parungaw. 13 taon na ang nakalilipas, ang bahaging ito ng Purok 7 sa Barangay San Juan Banyo, Arayat, Pampanga ay natitirikan ng hindi bababa sa 20 mga bahay. Ngayon, halos malalaking bato na lamang ang makikita sa malawak na lupain. Ito ang lugar na napuntirya ng landslide noong 2009. Dahil sa lakas ng Bagyong Ondoy, gumuho ang lupa at gumulong ang malalaking mga bato na tumama sa mga kabahayan. Ang resulta, 12 katao ang nasawi. Saksi sa mga pangyayaring ito si Violeta Chavez. Habang nakikipaglaban daw siya para sa buhay ng kanyang mga anak, ay dinig na dinig niya ang paghingi ng saklolo ng kanilang mga kapitbahay. Tingala ako sa bintana, nakita ko ng burak, ang laki. Sumalpong na sa loob ng bahay yun. Talagang as in buong paligid, nagdilim na. Hindi ako naipanik ng mga bayaw ko dahil sa sobrang puti ko dumudalas kami mag-ina. Ginawa ko yung anak ko. Nagkakapan na lang kami, sabi kong gano'n, ay sabi kong gano'n. Pag namatay tayo, magkapan na lang tayo. Oo po ma, huwag mo akong bibitawan. Oo na, sabi ko. Pero may nakakita ako ng puwang na butas na naman na bubong, lumaban pa rin ako. Yun, tinadyakan ko, nakapanik kami, nakalusot kami. Kaya lang po, madunungan Diyos, tumawag ako, tulungan niyo ako. Yung mga anak ko nakakaawa. Bunsod ng pangyayaring ito, hindi na raw siya muling tumapak sa lugar na dati nilang tinitirhan.
Ngunit ang lahat ng mapapait na alaala ay nagbalik dahil sa Super Typhoon Karding. Ay, hindi ko na babalikan yun. Ayoko na po. Kasi ayoko na maranasan uli yung nangyari noon. Lalo na ngayon pag nung bagyong Karding. Nakahiga ako para akong nababangungot na kahit gising ako, napapabalikwas ako ng tayo. Talagang nakatingin ako sa daan. Kasi tatakbo na uli kami. Naka-ready na po ako. Habang panahon naman daw na hindi malilimutan ni Marlen Takusalma ang pangyayaring ito sa kanyang buhay. 7 maliliit na anak ang kanya umanong itinawid sa putikan at gumugulong na bato kahit na siya ay buntis. At noong araw ding iyon, September 26, 2009, isinilang ang kanyang bunsong anak na ngayon ay 13 taong gulang na. Kahit marami akong anak, bit-bit ko yung mga anak ko. Kasi wala yung asawa ko, nasa Sarisay. Kaya nga ako lang mag-isa, buntis pa ako niyan. Talagang linakasan niyo po yung... Oo, siyempre yung mga anak ko, yung aning ko. Marami po kasing bato sa baba, yung mga putik. Tumatakbo kami, kahit buntis po ako. Masakit yung tiyan ko, siyempre kakakatakbo. Yung mga, sabi yung mga Diyos ko, sabi niya, ba't tumatakbo ka, laki-laki ng tiyan mo, sabi niya. Sabi ko po, para sa mga anak ko yun. Paano hindi ka tatakbo? Sina Aling Violeta at Aling Marlen ay mga patunay na humuhugot ng lakas ang isang ina sa kanilang mga anak. Bagamat wala ang kanilang mga asawa sa panahong iyon, ay matagumpay nilang naisalba ang buhay ng kanilang mga supling. Samantala, iba naman ang kaso ni Angel Policarpio. Aniya, patintero kay kamatayan ang manirahan sa danger zone. Ngunit dito lamang kasi sa bundok niya raw kinukuha ang panusto sa pamilya. Maririnig mo yung mga bato, maririnig mo gumugulong. Siyempre, matatakot ka na rin dahil unang-una may mga kabaryo na kami na namatay. Kaya natatakot din kami. So po niyan talagang, ang taga San Juan Banyo, ang hanap buhay po talaga namin dito is yung pag-aalaman, pagugulay, saka yung mga pag-aalaga ng mga hayop. Tapos dito na rin po kami nagkaroon ng isip na sitanda. Kaya po hindi po namin magawang iwanan yung lupa namin. Binisita naman ng CLTV News sa Purok 1 kung saan naitayo ang resettlement area para sa mga landslide survivor. Dito aming napag-alaman na may ilan na rin mga benepisyaryo ng pabahay ang wala na sa lugar. Ibinenta na raw nila ang kanilang bank house at isa sa mga nakabili ay si Aileen Evangelista. Ito ko makabili ng sariling bahay. Kaya kinuha ko po. Ayon kay Kapitan Froilan Soriano ng San Juan Banyo, bawal ibenta ang mga nasabing bank house. Na po yung nakakalungkot na realidad, yung ibang mga kabarangay na na-awardan o nabigyan po ng bahay, ay yung kuminsan po nagkakasakit sila sa pamilya at wala silang maipangtustos sa gastusin sa mga nagkasakit, ay nabibenta po nila yung kanilang mga bahay doon sa resettlement. Minsan kahit hindi na po namin alam na nabibenta po nila. Samantala, simula noong 2009, idineklara ng permanent danger zone ang Purok 6 at Purok 7 ng Barangay San Juan Banyo. Dito nakatayo ang halos 1,000 kabahayan o katumbas ng nasa 2,000 katao. Ayon sa Mines and Geosciences Bureau, aabot sa 66,000 cubic meters o halos 5,000 truck ng lupa, ng putik at mga malalaking bato ang pwedeng dumausdos pababa sa nasabing lugar oras na magkaroon ng landslide dahil sa malakas na bagyo o lindol. Pinag-aaralan na raw ng pamahalaang panlalawigan ang iba't ibang engineering intervention para mapigilan ng landslide, habang last option naman ang pagbibigay ng relokasyon sa mga residente sa danger zone. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Ginagana po ngayon dito sa bansa ang taon ng joint military exercise sa pagitan ng Philippine Marines at United States Marines. Kasama rin bilang mga observers ang pwersang militar ng bansang Japan at South Korea. Ito ang kamandag, tagapay ng mga mandirigma ng dagat military exercises. Higit 1,900 US Marines, 530 Philippine Marines at mahigit 100 personnel ng Philippine Navy at Air Force ang kabilang sa aktibidad
na nakatakdang matapos sa October 14. Ito ang una sa mga joint force exercise sa pagitan ng Pilipinas at Amerika mula nang maupo bilang Pangulo si Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Philippine Navy Chief Rear Admiral Cesar Bernard Valencia, nagsisilbing pantawag pansin sa pabago-bagong security environment sa Asian region ang kamandag exercises. Kasama sa mga training na gaganapin sa Central Luzon ang amphibious operations at mga live fire exercise sa San Antonio, Zambales. Magkakaroon din ng pagsasanay para sa special operations, maritime security, coastal defense, combined arms at humanitarian assistance and disaster relief. Ayon kay Philippine Marine Corps Commander Major General Charlton Chan Gerlan, pagkakataon ito para matuto ang mga Philippine Marines mula sa mga puwersang Amerikano pagdating sa archipelagic coastal defense ng bansa. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Isang fluvial parade o prosesyon sa ilog ay isinagawa sa Santo Tomas, Pampanga bilang paggunita sa ika-71 anibersaryo ng kanilang pagkakatatag. Ipinarada dito ang imahen ng Mahal na Birhen de la Naval upang hilingin ang mas masaganang huli sa industriya ng pangisdaan, gayon na rin ang pasasalamat sa araw-araw na biyaya ng may kapal. Narito po ang detalye ng balitang yan. Maagang nagsimula ang misa sa St. Thomas the Apostle Parish Church nitong Miyerkules, October 12 para sa 71st founding anniversary ng Santo Tomas, Pampanga. Taong 1905 nang ihiwalay ang maliit na bayan mula sa nooy munisipalidad ng San Fernando. At dahil nataon na nasa parokya ng Santo Tomas ang imahen ng Mahal na Birhen de la Naval, isang fluvial festival ang idinaos bilang paggunita na rin sa okasyon. Sa bangkang ito isinakay ang imahen na inikot pa sa Masaluso River. This is the first time na nangyari sa bayan ng Santo Tomas. Pangalawa, para mabisitahan din ng mga aming mga kabalen na nandito sa Kailugan na for so many years sila ay nakatira dito na never pa silang nadalaw ng image, anumang image. Kabilang sa mga nakiisa ay ang mga debotong mga mangingisda. At sa tahanan ng kaanak ni Lola Mary Garcia, isang fish pond owner, isinagawa ang pagdarasal. Kwento ni Lola Mary,
siya mismo ay nakaranas ng himalang dala ng mahal na birhen. Marakal, marakal! May 2 buhay kaming binuhay ng Panginoon. Marakal kami po paniwalan. Ano pong, yan pong miyachiwe po din, ano pong kayo? Ano pong anyawaran niyo? Maragul na grasyang kapasalamatan niya, maragul. Maragul, abutan ang kapatid ko, kaya di ba niya, kaya po sa hapmi palda niyo. Kaya po kapatid ko, makatingin ko na sa kanya na po. Sige po. Magdakpa doktorya po. Kayang puso. Sabi ko kang goya ko, manya dyan sao. Niya nga ako, may nyad ko po sao, mamatay niya, tayo taga-sao. Di niya na ako, may biyaya po. Ayon kay Mayor John Sambo, ang Fluvial Parade ay magiging bahagi na umano ng pagdiriwang ng Foundation Day ng kanilang bayan. Ito'y upang magbigay pasasalamat sa poong may kapal na nakakatawid ang Santo Tomas sa gitna ng banta ng climate change. Actually, yung unang layunin mo namin itong taon na to, yung para sa amin, na-survive namin, hindi kami binaha. Itong taon na to, hindi binaha ang aming bayan. So ang layunin ng Fluvial Parade na to bilang pasasalamat sa ating poong may kapal na hindi kami binaha itong taon na to. At pangalawa, para makita na rin namin ang aming mga ilog dito sa aming bayan kasi mula poblasyon ang ating Fluvial Parade ay pupunta rin tayo sa kabilang parokya naman sa San Matias ng ating bayan, Santo Tomas. Binubuo ng nasa 37 sapa ang Masaluso River. Isa ito sa mga katubigan kung saan matatagpuan ang aquaculture industry sa ika-4 na distrito ng Pampanga. Ayon sa lokal na pamahalaan, kailangan din itong pangalagaan dahil sa banta ng polusyon sa ilog at ang patuloy na development sa lugar. Paolo G. Santos, CLTV News. Pinaimbestigahan ni House Deputy Minority Leader at Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera ang mabagal na rollout ng Philippine Identification System o PhilSys na nais sa batas noon pang 2018. Sa inihaying House Resolution 471, binigyang diin ni Herrera na dapat umanong magpaliwanag ang mga ahensyang nangangasiwa sa proyekto. Itong Bangko Sentral ng Pilipinas, National Economic and Development Authority at Philippine Statistics Authority. Matatandaan sa kasagsagan ng pandemya noong 2020, pinag-utos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang agarang implementasyon ng PhilSys para mabilis na matukoy ang pinakamahihirap na pamilya. Kailangan bigyan ng ayuda habang may umiiral na lockdown. Dagdag pa rito ay natasan din ang BSP na gumawa na at maghatid ng 116 million pre-personalized IDs mula 2021 hanggang 2023. Pero hanggang ngayon ay hindi pa umano ito nakukumpleto. Batay po sa datos ng gobyerno, nasa 21 million pa lamang ang bilang ng nakatanggap ng physical national ID cards mula sa 70 million na nakapagparehistro, malayo sa target na 92 million cards na dapat may hatid hanggang June 2023. Ayon naman po sa datos ng Commission on Audit o COA sa kabuang 28.4 billion pesos na budget para sa proyekto ng PhilSys, 6.8 billion pesos pa lamang ang nailaan mula noong 2018. Kung naipatupad raw ng maayos at mabilis ang National ID System, ay nakatulong sana ito ng malaki para mapahusay ang pamamahagi ng cash aid, fuel voucher, health benefits at iba pang pangunahing serbisyo. Malaking tulong din sana ito sa pag-validate ng pagkakakilanlan ng mga magpaparehistro sa ilalim ng SIM card registration law. Nakatakda na po ngayong November 2 ang full face-to-face classes sa lahat ng mga paaralan sa bansa ayon na rin sa kautusan ng Department of Education. Ibig sabihin, tatanggalin na ang blended learning na kinapapalooban ng modular at online teaching. Sa bayan po ng Arayat, Pampanga, nakapagsagawa na umano ng assessment ang municipal office sa lahat ng higit 30 elementarya at 16 na high school na pribado at pampubliko. Lahat umano ito ay pasado sa itinakdang mga batayan sa ebalwasyon. Nasa 95% naman umano
sa mga estudyante ang fully vaccinated at nabigyan ng booster shots. Maliban sa mga health assessment tools na naipasan ng mga paaralan sa Arayat, ipinag-utos din umano ng Municipal Health Office na sumunod sa itinakdang bilang bawat classroom upang mapanatili ang social distancing. So far, lahat na po ng eskwela from elementary to high school, na-inspect na po namin ng readiness po nila sa face-to-face classes. Yes. Actually po, fully vaccinated na po. Naka-second dose na po sila lahat. Napapractice po nila yung mga ginagawa natin mga health protocols tulad ng social distancing. Pag-enter po, dapat po yung mga bata hinahatid lamang ng mga magulang. Tapos pagpasok po, may mga health declaration po sila. Tapos magte-thermal scanner. In-specify namin na in classroom po, ang allotted lang po ay 20 students per classroom. So, pag sumobra po doon, magiging 2 ang classroom o kaya po may shifting sila. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, panibagong kalbaryo po maaaring sumalubong sa mga motorista sa susunod na linggo dahil malaki umano ang posibilidad na tumaas muli ang presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Lino Abad, ang posibleng pagtataas ng presyo ay bunsod umano ng desisyon ng Organization of Petroleum Exporting Countries o OPEC na bawasan ng 2 million barrels kada araw ang kanilang produksyon ng langis sa buwan ng Nobyembre. Samantala, wala naman umano silang ideya kung hanggang kailan tatagal ang pagpapatupad ng oil price increase at kung magkano ang idadagdag kung sakali. Matatanda nitong Martes ay nagpatupad na ng dagdag presyo ang ilang mga kumpanya ng langis kung saan 6 pesos and 85 centavos ang ipinatong sa kada litro ng diesel. Isa pong lola sa bayan ng Lubao, Pampanga ang formal na kinilala bilang pinakamatandang Kapampangan na nabubuhay sa kasalukuyan. 102 years old lang naman si Lola at malakas pa ang pangangatawan at pagdinig. Atin po siyang kilalanin sa ulat ni J.M. De Jesus. Malakas at wala pang iniindang karamdaman. Nakakapaglakad, klaro pa ang pandinig. Siya si Lola Leonora Ibay ang isa sa pinakamatandang nabubuhay na Kapampangan sa kasalukuyan ayon sa Provincial Social Welfare and Development Office ng Pampanga. Sa unang tingin, hindi mo aakalain na 102 years old na si Lola Leonora. Tubong Barangay Santiago sa bayan ng Lubao, ipinanganak siya noong 20 ng Mayo taong 1920. Panganay sa 5 magkakapatid at maagang na byuda. Mag-isang tinaguyod ni Lola Leonora ang kanya 14 na anak. Sa pagbisita ng CLTV News sa ating 102 years old na kabalen, ibinahagi niya ang kanyang sikreto sa likod ng malakas na pangangatawan. Malapit sa bundok, gulay. Bukod sa masusustansyang pagkain, nakakapagpalakas din daw kay Lola Leonora ang mabuting samahan ng kanyang pamilya. Masaya ako, halimbawa, sabay-sabay kami kumain ng mga anak ko. Masaya ang dinarandam ko. Sa dami ng kanyang anak, umabot na sa 100 ang bilang ng kanyang mga apo. Sa kabila nito, pinagmamalaki ni Lola Leonora na kilala niya lahat ang mga ito. Naman. Blessing. Jesus. Remy. Robot. Kwento ng kanyang mga apo, masipag at dating magsasaka ng palay ang 102 years old nating kabalen. At ang kanyang libangan matapos ng trabaho, ang makipaglaro ng bingo. Minsan, pag nandun siya,
pag kapanahunan ng palay, nagbibig siya ng palay. Kasi yung lolo ko, pag inuwi niya yung palay, siya yung naglilinis. Tapos, pag medyo maluwag-luwag na siya, lilipat ng kabilang bahay, magbibinggo na. Nangako rin ng mga ito na hindi nila pababayaan ang kanilang lola bilang ganti sa ipinakita nitong pagmamahal at pag-aalaga sa kanila. Salamat kayo, dakala salamat. Dakala salamat. Inabutan mo pang kanya na edad na iyong kay Febren. Dahil na niyang kapanahonan mong anak-anak ko. Yan din naman, di kami naman manyese kayo. Tandaanan mo yan. Puta ka. Di kayo manyese kayo. Mo kay Febren, nakapaboran mo naman. Samantala nito nakaraang linggo, ay nakatanggap ng 100,000 pesos cash assistance si Lola Leonora mula sa provincial government ng Pampanga. Inaayos na rin ang kanyang mga papeles na ipapasa sa Department of Social Welfare and Development para naman sa cash assistance sa ilalim ng Republic Act 10868 o ang Centenaries Act of 2016. JM Jesus, CLTV News. Taliwas po sa unang naiulat na si Lola Leonora Ibay ang pinakamatandang Kapampangan na nabubuhay. Napag-alaman po ngayon ng CLTV News na may iba pang mga lola't lola na mas matanda kaysa sa kanya. Kami po ay humihingi ng paumanhin sa naging kaliduhan. Samantala, alamin na po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang dati pong si Tropical Depression Maymay ay isa na lamang po ngayong low pressure area. At ito po ngayon ay tinatayang nasa vicinity ng Kasiguran Aurora. Samantala po, mayroon pa po isang low pressure area na namataan ng Pag-asa. At ito po ay nasa layong 535 kilometers dyan po sa may kanluran ng Coron, Palawan. Ang nasabing LPA po ay posible pong maging bagyo, pero wala naman po tayong dapat ipangamba kasi po ay papalabas na po siya ng PAR. Samantala po, meron pa rin pong isang active tropical depression sa labas ng PAR at ito po ay tinatayang nasa layong 1,765 kilometers dyan po sa may silangan ng Northern Luzon. Ito po ay nagtataglay rin ng lakas ng hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos ng pakakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometro kada oras. Posible pong pumasok ng PAR ang nasabing bagyo, pero hindi naman po ito masyadong makakaapekto sa ngayon sa ating bansa. Samantala po, ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Aurora, maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog-pagkidlat. Ito po ay dulot ng LPA o yung dating si Maymay at ng shear line. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga. Magiging bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin sa bandang hapon o gabi at posible pong magkaroon tayo ng mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot lamang po ito ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po ng pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa at pinag-iingat pa rin po natin ang ating mga kababayan. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Samantala, 73 days na lamang po at Pasko na.